ang boxer na ninockout pati ang sakit niyang kanser. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Ang larong boxing ay lubhang napakadelikadong uri ng sports. Kailangan mo dito ang 100% kondisyon para maging malakas at para mas madali na lang ang mismong laban. At syempre, di lang dapat physically fit ka, kundi mentally fit din. Pero may isang boxer pala na kilala bilang knockout artist na di lang kalabang boxer ang tinumba, kundi tinalo at tinockout din niya ang pinakadelikado at pinakamahirap niyang kalaban, ang sakit na kanser. Daniel the Miracle Man, the Golden Child Jacobs, 2 times middleweight champion noong 2018 at 2019. Pinanganak noong February 3, 1987 sa New York, may tangkad na 5'11". Kilala bilang knockout artist na may 82.8 knockout percent. Ranked number 3 noong taong 2018 bilang best active middleweight ng The Ring at transnational boxing ranking. Unang laban niya bilang professional boxer ay undercard sa labang Mayweather versus Ricky Hatton noong December 8, 2007 sa Las Vegas, na kung saan nanalo siya via first round TKO sa loob lang ng 29 seconds sa first round. Naging undefeated siya na may kartadang 20 wins at 17 dito via knockout bago niya natikman ang kauna-unahang pagkatalo sa kamay ng Russian na si Dmitry Pirog noong 2010 na para sana sa bakanting WBO middleweight champion. Ang kauna-unahan niyang championship fight, lamang sana siya sa mga scorecards ng mga hurado bago siya nadali at nahuli ni Pirog sa panga sa round 5 at natalo siya dito via KO. Noong 2011, natanggap ni Jacob ang pinakamasamang balita, ang pagkakaroon niya ng osteosarcoma, isang uri ng bone cancer. Bago daw siya na-diagnose, napansin daw niya na may problema ang kanyang paa, pero sabi ng doktor ay ugat na naipit lang kaya ginamot ito. Pero dumaan ang ilang araw ay mas lalong lumala ito at humantong pa sa pagka-partially paralyzed niya at gumagamit na siya ng wheelchair. May 2011, na-diagnose na nga siya, isang uri ng aggressive cancer na tumubo sa kanyang spine. Na-damage ang kanyang nerves kaya na-paralyze ang kanyang paa. Inoperahan agad siya ng 6 na oras para makuha ang tumor. Lubhang napakadelikadong uri ng operasyon na pwede niyang ikamatay, at kung mabuhay man siya ay sinabihan na siya ng doktor na ilibing na lang sa limot ang kinahiligan niyang boxing. 19 na buwan siyang nagpahinga para mag-recover at sinabi niya sa kanyang sarili na babalik sa salona para lumaban at para ituloy ang pangarap niyang maging world champion. Pero dapat 100% daw siya. Di siya pumayag na dito na lang magtatapos ang istorya ng buhay boxer niya. October 20, 2012, ang unang comeback fight ni Daniel Jacobs, at ramdam daw niya sa gabing yon na 100% na daw na handa na siya sa bakbakan. Nakalaban niya dito si Josh Latterman na may kartadang 13 wins at only 1 defeat. At dito pinatunayan niyang nagbalik na nga ang The Golden Child dahil 73 seconds lang ang tinagal ng kanilang laban. Panalo si Daniel Jacobs via first round TKO. Naging WBA regular middleweight champion siya noong taong 2014 at naging IBF middleweight champion noong 2018 nang talunin niya si Sergey Derevyanchenko via split decision. Sa ngayon ay may kartada si Daniel Jacobs na 36 wins, only 1 defeat at 30 dito via KO. Ang dalawang tumalo pa sa kanya ay sina Canelo Alvarez at Triple G na puro unanimous decision ang naging resulta. Huling laban niya ay noong November 27, 2020 kontra kay Gabriel Rosado via split decision. Kwento ni Jacobs na sobrang hirap daw ng pinagdaanan niya. Di daw siya relihiyosong tao, pero nung nabasa daw niya ang Biblia ay may salita siyang nabasa, ang maging mapagkumbaba. Nagdasal at kinausap daw niya ang Panginoon na hayaan siyang maging mapagkumbabang tao. 2 buwan ang nakalipas ay nagkaroon siya ng kanser. Understand what this word means. Allow me to apply it in my life. And 2 months later, I was in a hospital with cancer. Sa halip na mawala ng tiwala, ay naisip niyang isa lamang itong pagsubok sa kanyang pananampalataya at paniniwala. Habang nasa hospital bed daw siya, ay bigla siyang nanginig at naramdaman daw niyang
Sinagot ng Panginoon ang mga dasal at hiling niya. Naging cancer survivor siya. I'm done. I am cancer free, ladies and gentlemen. I've gone back to the doctor for about 5-6 years now. And every time I go back, doctor says you're clear. Ang buhay daw niya ngayon ay talagang iba na. Mabuting tao, mabuting ama, at kaibigan. At ang relasyon daw niya sa Panginoon ay mas lalong lumalim dahil sa pinagdaanan niya. Sobrang blessed daw talaga siya dahil binigyan pa siya ng pangalawang pagkakataon para mabuhay at magbalik sa luna. Sa halip na matakot sa posibleng injury ng mata mo o makuha niya sa pagbalik niya sa luna, ay ginawa pa niyang inspirasyon ang pagiging cancer survivor. Ginawa niyang inspirasyon ang hirap ng pinagdaanan niya sa sakit niyang cancer. Kaya mas nagpapalakas daw ito sa kanya dahil alam daw niyang walang makakapigil sa gusto niya. Sobrang lakas daw ng mental state niya at dagdag pa niya ay di daw siya gagamit ng mga illegal substance para ma-enhance ang talent na meron siya. Bilang cancer survivor ay nakikita daw niya ang kanyang buhay bilang perpektong larawan at di daw niya ito sisirain magpakailanman. Sobrang nagpapasalamat daw siya sa kanyang girlfriend na si Natalie na tinuturing niyang superwoman at sa kanyang ninang na si Dorothea dahil di daw siya iniwan sa napakahirap niyang laban. Si Daniel Jacobs na noon ay kilalang The Golden Child ay mas kilala na ngayon bilang The Miracle Man. Isa siyang magandang halimbawa sa mga taong nawala na ng pag-asa sa buhay kaya di dapat magpatalo, bumangon at lumaban at humingi ng tulong sa Panginoon dahil di niya tayo pababayaan. Anong masasabi niyo sa video ito mga pre? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Adversity, I think it affected me simply by giving me the mental strength and that capacity to know that you belong and you can surpass any expectation, even of your own. And if I do the things that I have to do, then the pieces are going to fall where they may. Golden Child Daniel Jacobs. Oh, there's a good right hand. He's got to be careful. He's got to be careful. Got the Watson going. He goes. Put it up with a right hand. And there's a left hook that drops. I think it's really going to be significant. Yeah, 30 seconds. There's a left hook. Bombs away for Jacobs. Dr. David Smith, the referee, thinking about it. Bombs away, and it is over. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.